Magandang umaga po. Good morning po ano mga idol, mga kapalay natin diyan, mga ka-farming. 'Yun mga manoy natin diyan at malay, mga kuya at ate. Ayun, nandito po ako ngayon sa palayan. Ano po? Gawa pong mag-aabono po ako ano, panghuling abono po ito. Ayun po. Magtatap dress na po ako. Kasi po itong palay ko po ay bali 40 days na po ito ano, at kailangan na pong lagyan pang huling abono na para sa kanyang bunga. Ano po, ayan po siya. Ito po ang ilalagay kong abono. Ano po, ayan, ito pong abono pong ito ay ito pong isa urea po ito ano, ayan pong abono ito, ayan yung sapo niya. Urea po. Ang isang sako po nito kapag bibilhin mo ay nasa 2,000 plus. Ito naman pong isa bulaklak po ito ano, na abono. Ang patang bali tatak na sako niya ay bulaklak. Ayan po siya. Ito naman po ay nasa 1,200 po ang isang sako nito. Ayan, bali siya po ay bawas na ano po, gawang yan po ay bali yung iba po, naabunuhan ko na po yung ibang palay. Ano po, yan po ay panghuli ko po. At yung hindi ko po nalagyan ng isa nung Sabado, nalagyan ko po ngayon. Ayan. Bali dito po sa akin po, ano, ang naubos ko pong abono dito ay kulang-kulang apat na sako na po. Ano, bali panghuli ko na po itong lagay ngayon. Ayan. Ang mahal po ng abono ngayon. Ano po, kaya pag kayo po ay magpapalayan ngayon at gagawin yung hanap buhay, ayong pagkakakitaan, ay tiyak po na hindi po kayo tutubok ng maganda, hindi kayo kikita ng ayos kapag dito iaasa ang panghanap buhay nyo. Ano po, ako po kaya nagtatanim nito. Wapo pangunso mula ang puto namin ano po, pampamilya, kung may labis na kaunti, ayun, ibibinta yung magiging labis. At yung napagbintahan, iipunin, itatabi, ano po, ng sa sunod pong pagtanim, ayun, ay panggastos. Ako po yung maaga dito, ano, bali, ngayon lang po ako lagay po ng abono sa baldian po diyan sa timbang niyan. Gawa pong kanina po mahamog pa. Ano po, maaga mo pong abonuhan at mahamog. Lalo po ang abono mo ay pino kagaya nito. Didikit po siya sa ano, papatsi po siya sa dahon ng palay. Ano po, kapag basa at yung madikitan niya po na dahon ng palay ay nalalanta. Ano po, kaya ang paglagay po nito ay sadya po talaga. Medyo tuyo na po yung dahon ng palay. Gaya po nito, ayan o, medyo tuyo na po siyang konti. Ano po, gawa po nga panlagay ko pong abono ay pino po ano, dapat po sana malalaki yung butil ng abono. Ano po, ay kaso po yung nabili ko yung pino sadya, kaya ayan, talagang ang lagay po niyan ay yung medyo mainit na po ano, kailangan patuyuin muna ang hamok sa dahon ng palay nang hindi po malanta. Maganda pong panahon po, ano, mainit. Sakto-sakto ay tuyo na yung hamog sa palay. Pwede na maghagis po ng abono. Ano po, ang kabila po ngayon, oh, anihina po, dilaw ng palay. Mga naon na po yun sa akin ng mga isang buwan po. Ang kaunahan niya sa akin, ano po. Kaya ayun siya, ay malapit na mag-ani. Ito pong aking palay. Ang ani po nito ay buwan pa po ng may, ano, baka po mga unang linggo po, ano, umabot ng kalagatian ng buwan ng Mayo po ang ani nito. Gawang medyo huli na po ako nakatanim, hindi po ako nakasabay dyan sa mga nauna po ngayon na nahinog na. Ito naman po ay saktong sakto ano po, pang konsumo lamang po. Kasi po ngayon kapag magpalayan ka po ng malawak,
at dito mo iaasab po ang lahat, ay wala po, at talagang malulugi ka talaga. At magkano lang pang kilo ng palay dito sa amin ngayon? At sabi po nung mga nakausap ko na nakapagbinta na, 18 daw po yung mabango, ano po, 18 pesos po ang kilo ng mabangong palay. At tapos iyon naman pong ordinary, kagaya po nitong akin, 216 lang po ito, ano, ay ang kilo po ay 1750 lang daw po ang kilo po nito. Ayan, eh, kaya kung ibibinta mo po yung palay mo, at tiyak pong baka sumambot ka lamang po sa yung gastos, ano. Kung bibigasin mo naman at ibibinta mo, ayun, doon sana po sa ganun ay mikita ka doon. Kaso malaking pagod naman po at magbibilad ka pa. Tapos ay maghahakot ka pa, punta tabi kalsada, ay malayo po dito ang pabayuhan, ano. Pag may dala ka dito ng mga 4 na kaban 5, dapat po ang budget mo noon 1,000. Kasi po malayo po ang pabayuhan, ano, sa kabilang bayan pa. Ito yung nyugan po yan, tabi ng palayan po yan, ano. Yan po may palay dyan, sa kabilang nyugan po yan, ano po. Taga Bicol po ang may palayan niya, may tanim dyan, ano. Pinatutubigan ko po, ano, binababadang ko ng tubig nang maganda po ang bulas niya, ano po, at malapit na po magbutis ang palay. Kailangan po ay laging may tubig at tinatabasan ko na din pang pilapil. Ito po ang una nating aabunuan, ano po. Ito pong isang pitak po, ito ay hybrid po to, ano, TH82. Ayan, susubukan ko po kung maganda po ang ani, ano po, baka po sa susunod na tag-init ay ito pong itanim po. Ayan na po yung abono, ano, nasa balde po siyang may tali. Ayan po, dapat po pag mag-aabono po kayo ng palay, ano po, nasa timing din po, gawa po ng, kapag wala po sa timing, ano po, lalo po sa panghuling abono ay hindi po tatalab sa bunga, hindi po maganda ang magiging uhay ng palay, ano po. At ang tamang timing po ng pag-aabono ng palay, ayan po, 40 to 50 days lang po, ano, kapag lumampas na po, ay hindi na po maganda, hindi na po tatalab sa bunga ng palay, ano po, hindi na lalaki yung uhay niya kapag huli kayo mag-abono. Damo-damo pa po yung palay ko, medyo bubunot-bunotan pa po namin ang damo ito. Huwag po pag hindi po ito nabunotan ay ano po, malalago po ito bago anihin po, ay napakatapal na po ng damo nito pag hindi pa po ito nabawasan, ano. Damo-damo pa niya. Sa balat ang init.
nakakasakop po ng aming palayan na ito ay Kalawan, Laguna. Ano po? So ayan, mainit-init na, malayo-layo pa po ang lakadin. Paypay na saglit at aaho na. So, hindi pa po kasi ako nakakagawang kubo. Ano po? Ayan po yung gagawin kong kubo, pambubong ko. Ito. Eh, madami po pong ginagawa ngayon. Kaya yung aming kubo, hindi pa na itatayo. Ano po? So, ayun po. Magsha-shoutout muna po tayo. Ano?